Isang magandang tanghali na naman sa ating lahat mga kalapatids. Welcome back again to my channel, Pepong Love TV. Wala ibang bisyo, kalapati lang. Yan, so ngayon tanghali mga kalapatid is, i-update ko kayo dahil nasingsingan na natin, nasingsingan ko na kahapon itong anak ni Taiwan, yung pang parapol natin mga kalapatids. Di na nga natin na i-video kasi may mga ginawa ko kahapon, di na ako nakapag-vlog kahapon mga kalapatids dahil marami kaming mga ginagawa talaga na sobrang dami. So paulit-ulit ko naman sinasabi sa inyo na sobrang dami namin ginagawa, and then maulan dito mga kalapatids. Yan, kung nakikita nyo yung panahon natin ngayon is makulimlim mga kalapatids. Yan, makulimlim. Yan, and then umaambon-ambon ng konti. Ayan. So, ngayon ipapakita ko sa inyo dahil nasingsingan ko na pang parapol natin dahil naka-double ring pa siya mga kalapatids. So, napakaswerte ng mananalo kung sakali mang mapipick up niya dito yung YB, yung kapatid ni Alwina mga kalapatids. And nandito tayo sa likod ng sa harap nito stock lot natin mga kalapatids. So, after ko kayong i-update dun sa anak ni ni Taiwan, anak ni Taiwan mga kalapatid is ilolok visit natin si Sir Anthony mga kalapatid, si Anthony Corpus yung nagbigay sa atin nung kalapati na kak, yung kulay itim mga kalapatids. Dahil bibisitahin natin, titingnan natin yung bagong loft niya dahil nagpagawa ulit siya ng loft, stock loft mga kalapatids. So titingnan natin na tatanungin na rin natin kung magkano yung nagastos niya mga kalapatid. Siyempre kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo na kalimutan mag-subscribe and i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload mga kalapatid. So ito, pupunta tayo dun sa breeder section natin mga kalapatids. And so andito nga, yan. So pasensya na kayo, pasintabi po sa mga kumakain dahil napakadumi pa na itong ating breeder cage. Yan, dahil nakita nyo mga kalapatid dyan, napakadilim, maulan dito. So bali 2 araw nang maulan dito. Ayan, kung nakikita nyo, basang basa pa yung lupa mga kalapatid. And ito nga yung inakay ni Taiwan mga kalapatid, ipaparapol natin. Kung makikita nyo naman yan, napakalaki na mga kalapatid. Ang laki na, yun o, busog na busog. And naka double ring siya mga kalapatid. Ayun o, yan, naka double ring, kulay violet and then kulay blue mga kalapatids, yung kulay ng kanyang ring. Ayan o, so napakalaki na, hindi siguro blue bar or checkered ito. So ganyan pa lang kasi yung nalabas na kulay niya mga kalapatids. And then pag nakita kong tumutuka na is iwawalay ko na yan, and then paghihiwalayin ko na ulit itong dalawa na to dahil ang tawag dito, i-condition ulit natin sila mga kalapatid dahil gagamitin natin for summer breeding 2021. 5 pares nga yung sasalpak natin dahil 10 YB yung ilalaro natin mga kalapatids. And ito ngayon pang parapol natin, napakalaki na, 7 days na ata na yan mga kalapatids. Kasi nakalimutan ko kung ilang araw, pero nung tinignan ko sa previous videos ko is 5 days ago yun. Pangalawang araw na ngayon mula nung tinignan ko. So bali 7 days na yan. So napakalaki mga kalapatids. And yun nga, double ring, napakaswerte ng mananalo dito dahil meron na siyang inakayo, meron siyang ibon na kapatid dong Alwina natin mga kalapatids. Yan, so ibabalik lang natin, and then hintayin lang ulit natin yung kasama natin na si Pops RJ dahil yung makikisakay ulit tayo mga kalapatids sa tricycle nila dahil ito nga maulan. Kung magsisingle tayo is baka maabutan tayo ng ulan mga kalapatids. And then dito, update na rin tayo dito. Yan, tatatlo na lang yung laman yan mga kalapatids, si Alwina na lang, and then yung balik kapatid ni Batman sa ina mga kalapatids. Tapos yun yung pinag-gift bird sa atin ni Pops RJ, si yung Ariel tumibay niya mga kalapatids. Yan, hintayin lang natin si Pops RJ mga kalapatids. Tapos lalarga na rin kami, baka maabutan kami ng ulan, ng malakas na ulan mga kalapatids. So, update ko kayo kapag andun na kami kila Sir Anthony mga kalapatids.
And ito mga kalapatid, so wala pa si Pops RJ. Yan, umuulan na mga kalapatids. Yan, na ulan na dito. So, hintay-hintay lang natin, naka-tricycle naman kami mga kalapatids. Dahil yung tricycle yung sasakyan, lumilim lang tayo dito. Saglit, yan. So, habang hinihintay natin siya, i-promote ko lang itong mga channel na to mga kalapatids. Si DP World Lop, yan yung lalabas sa screen nyo. Tapos si Babson Lop TV, yan, supportahan natin sila mga kalapatids. Pati si Chok Pigeon Panzer TV, supportahan din natin mga kalapatids. So, hintay-hintay lang natin si Pops RJ ulit. Supportahan nyo yung mga sinabi ko yung channel kanina mga kalapatids, yung lumabas sa screen nyo kanina. Supportahan nyo sila, gaya na pag-supportahan nyo dito sa ating channel mga kalapatids. And hintay lang natin si Pops RJ, tapos i-update ko na lang kayo kapag andun na kami sa kila Sir Corpus mga kalapatids. And ito mga kalapatids, so pahabol pa pala si Ryzen Slope, wag nyo rin kalimutang supportan mga kalapatids. Ibigay na natin yung 5K ata mga kalapatids para magparapol na si Idol Ryzen. So napakaraming ipaparapol na Idol Ryzen. Hindi ko lang kung sa 5K na o sa 4K mga kalapatids. Parang in-adjust na para may parapol na niya agad dyan. Ryzen Slope, supportahan nyo mga kalapatids. Many minutes later. And eto mga kalapatids, andito na kami ni Pops RJ kay Sir Anthony. Si Sir Anthony sa baba. Yan, medyo madilim lang sir, hindi ka makita. Yan, hindi ka pa rin makita dito sa kabila. Yan. So, andito kami para mag-buraot ng kalapati sir. Tag-isa kami. And then, andito kami mga kalapatids para tignan yung bagong loop ni Sir Anthony. Stock loop yun sir, yung ginawa mo. Yan, gumawa siya ng stock loop sa halagang, mamaya ko na sasabihin mga kalapatids. So, bibigyan ko muna kayo ng matindihang montage dito sa stock loop na ginawa niya. So, ayun yung stock loop. Mamaya pupuntahan natin yan. Bibigyan ko lang kayo ng montage dyan mga kalapatids. So, yan mga kalapatids. So, andito naman tayo para interviewin si itutur muna tayo ni Sir Anthony dito sa kanyang stock loop bago niya sabihin kung magkano yung nagastos niya. Yan, so sir, itur mo muna kami dito sa sabay stock mo dyan sir. Ay, sa stock kasi yung crack section tsaka hen section. Asan dyan sir yung mga? Ito sa yung Ito. babae. Itong dilaw na to sir. So itong nakapintura ng dilaw mga kalapatid is ito yung hen section niya. So may ilang laman yan sir yung hen section mo? Ito sir. Yan, may 7 laman itong hen section niya, and then punong-puno ng bee-perch mga kalapatid, which is good naman para sa mga ibon natin. And dito sir sa kabala, ito na yung cock. Yan, so kulay niya is talo blue Ito cock na to, cock section may laman na 2, 3, 4, 5 sir. Yan, may 5 laman, and then ganun din parehas lang na puno-puno ng bee-perch mga kalapatids. Tapos yung sukat naman na ito, tatanungin na rin natin dito kay sir. Sir, anong sukat na itong mo? 4x8 sir. 4x8. So, 4x8 itong buong stock loop niya mga kalapatids. And then, nilagyan niya na lang ng divider sa gitna sir. Nilagyan niya para sa separation ng porkak tsaka sa hen mga kalapatids. Yan, para paghiwalay niya, mas madali niyang mag-condition tsaka hindi magalgal yung mga ibon. So ngayon naman tatanungin natin kung magkano nagastos ni Sir Anthony. 5k. 5K sir. Yan, sa halagang 5K mga kalapatids, yung nakikita nyo naman napakaganda na itong stock lot ni Sir Anthony. Tapos puro tubular pa mga kalapatids. Manyawan talaga si Sir. Sana mga kalapatids, puro tubular. And then ito yung pinto niya. Ayan. Ano ang tawag dito sa na to? Ayan, sa halagang 5K mga kalapatids, so nakikita nyo naman, napakaganda nitong stock lot ni Sir Anthony. Ayan Tapos si Sir Anthony mga kalapatids, may channel ka sir. So ano yung channel? Pakibanggit sir. ABC Lop sir. Yan, sa ABC Lop, supportahan dyan mga kalapatids, yung nasa tabi niya. Yan, ABC Lop. Pakisubscribe, pabutin natin ng 1K subscriber mga kalapatids. Si Sir Anthony, at syempre baka magpaparapol yan, abang-abangan niya sa channel niya mga kalapatids, yan. So ito, ikutin lang natin. So yung diding niya dito sa harap steel matting, tapos yung andito sa taas steel matting din. Para presko sir. Yan, para presko na sabi ni sir, kasi nakalilim naman mga kalapatids, kaya hindi niya na nilagyan netong taas na ang bubong, kaya steel matting na yung nilagay niya, tapos sa gilid steel matting din. Then pagdating dito sa likod,
Ni, sumabing. Ayan, dito sa likod, sir, hardeflex, ano? Yan, hardeflex, mga kalapatids. Yan, dito sa likod, kinulaan niya ng talo blue, and then sa loob, dilaw. Tapos doon sa kabila, yung talo blue, mga kalapatids. Yan. Yan, sa halagang 5K, mga kalapatids, kung nakikita nyo naman, napakaganda na itong stock lot na nagawa ni Sir Anthony. And ito si Pops RJ, kasama natin dahil ba hihirawin din siyang ibon dito, no? At gagamitin din namin for summer breeding 2021, mga kalapatids. And ito, mga kalapatids, so nakauwi na tayo dito sa bahay, and then yung kasama natin, si Pops RJ, nakauwi na rin, mga kalapatids. Ano? So hindi na ako nakakuha ng clip doon sa pag-uwi namin, dun sa pag-alis namin doon kay Sir Anthony, mga kalapatids, dahil dumating si Sir Ryan, yung isang member ng club namin. So nakapagkwentuhan yun, nalibang kami, mga kalapatids. Nakalimutan ko nang kumuha ng clip hanggang sa makauwi na kami dito, mga kalapatids. So yun nga, nakita nyo naman, napakaganda nung bagong loft ni Sir Anthony. So sa halagang 5K, ano, napakaganda to, puro tubular pa yung ginamit niya. So 5K, ang ganda nung loft niya, mga kalapatids. So supportahan nyo yung channel niya, ABC Loft. Yan yung lalabas sa screen nyo, mga kalapatids. Supportahan nyo si Sir Anthony, ano, napakabait na tao, mga kalapatids. So, mga kalapatids, dito na lang natin tatapos yung video natin kasi baka abutan tayo ng ulan. Kung nakikita nyo, napaka kulimlim ang kapal ng ulap, mga kalapatids. So dito na tatapos yung video natin. Siyempre, babati tayo ngayon, mga kalapatids. Batiin natin yung mga nagpapabati bago tayo magtapos. And eto, mga kalapatids, so bago natin batiin yung mga nagpapabati, huwag mo kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na rin notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong i-upload na video, mga kalapatid. So ito, yung mga nagpapa-shoutout. And shoutout po kay Father and Son, Father sa Love TV. Shoutout kay Yuan Love TV Kogyo from Antipolo. Shoutout kay Racing Pigeon Channel. Shoutout din kay Chok Pigeon Pasture TV. Shoutout din kay Rachel Landingin, shoutout kay Ryzen's Love, shoutout kay Totoy Gaming, shoutout kay Algel Pineda, shoutout kay Pigeon Love TV, shoutout kay Kian and Juan Love TV, shoutout din kay Nico Lazaro, shoutout sa Kentot Love TV from Cavite, shoutout kay Tubi Pigeon Love TV, shoutout kay Rais Limba from Labangan, Zamboanga del Sur, shoutout din kay Martin Corsino, shoutout din kay Benny Love TV, supportahan nyo rin yan, mga kalapatid. Shoutout kay CDPC Love Conato from Inapakan, Leyte. Shoutout kay Carino Love POK, yan, shoutout sa'yo, idol. And shoutout kay Lax Love TV. Shoutout din kay Adrian Velasquez from Pangasinan. And shoutout kay Clifford Jake Somera. Shoutout din kay Prince Justin Bongkalon from Tansa, Cavite. Shoutout kay Max Love. And shoutout kay Bong Ocampo ng Cavite at kay Daryl Caldejon ng Idaho of USA. Yan, shoutout din kay John Aaron Sevilla from Lingayen, Pangasinan. Shoutout kay Rodel Matangihan from Laguna. Shoutout din kay Francis Alpahando. Shoutout kay CJ Love YTC. Shoutout din kay Vincent Joshua Banzuela from Ilocos Norte. Kay Aaron Trinidad. Shoutout din kay Edmar Gakotara. Shoutout din kay John Estimada. Shoutout kay Father sa Love TV. Shoutout din kay Ranlod Col Pelino, kay Matthew Cabanas, kay Louis Pigeon Love TV. Shoutout din kay Marcos Bumatay. Shoutout din kay Jason Love. Shoutout kay Matt Aaron Camacho. Shoutout kay Jose Ignacio Martinez, kay Ade Love TV. Shoutout kay Carl Salanyo. Shoutout kay Talahudin Bayanan. Shoutout kay Catherine Morales from Inapakan, Leyte. Shoutout kay Charles Love TV, kay Jeme Ventura, and shoutout kay Red Run Udasco. Yan, so maraming salamat sa pagsuporta, mga kalapatids. So dito natin tatapusin yung video natin for today dahil umaambon na, mga kalapatids. Maraming salamat sa panonood. Keep safe, ingat, happy flying po sa lahat, mga kalapatids.